Hi guys, good morning guys. So, naka-quarantine tayo ngayon. Hindi pala naka-quarantine, naka-lockdown pala ang lugar natin ngayon dahil sa virus. So, maglaro muna tayo ng Call of Duty Mobile. Gamit ang Bluetooth keyboard at saka Bluetooth mouse. So, ngayon tuturuan ko po kayo kung paano mag-sit up o maglaro gamit ang inyong Android phone. Gaya na lang nito. Kung nagustuhan nyo po at kung gusto nyo malaman kung paano ko siya na sit up, so may tatlong bagay po tayo na kailangan. So kailangan natin ng OTG. Ito po yung OTG na kasama sa Samsung S9 Plus ko dati, Android phone, Bluetooth mouse, pwede rin yung mouse na yung USB mouse, yung normal na USB, at saka Bluetooth keyboard. At gumamit na rin ako ng tripod. At ang unang hakbang na gagawin natin is kailangan natin i-download yung apps na nasa description. Paki-download na lang po. Hindi po siya libre, may kunting bayad lang po siya. Ayan, so unang step natin, punta tayo sa Play Store. Search natin Panda Mouse Pro. Ayan. So, Panda Mouse Pro ito. Panda Mouse Pro Beta. So, download natin yan. Hindi po siya libre. So, pagkatapos nung ma-install sa Android phone nyo, so, open nyo. Ayan. So, mapapansin nyo dito sa taas, pag naka-off yung Bluetooth ko. So, no device connected. Tsaka, need activation. So, kailangan natin i-connect yung keyboard Bluetooth natin sa Android phone natin at saka yung mouse. So, ngayon kailangan na natin yung OTG. Ayan. Yung OTG, ayan. So, mapapansin nyo sa taas, kulay green na siya. For device connected. So, yung mouse natin nakakonekta na. Ayan. Nakakonekta na po yung mouse natin. May cursor na po tayo. Tsaka, on natin yung Bluetooth ng keyboard at Bluetooth ng Android natin. Ayan. So, connected na po nakalagay. Ayan. Done. So, naging 5 device connected na po siya. So, ngayon, kailangan lang natin i-activate yung apps na gagamitin natin. So, paano natin i-activate yung apps? So, tanggalin muna natin yung OTG natin. So, kailangan natin ng keyboard niya, tsaka PC. So, ayan, connect natin yung smartphone natin sa PC natin. Sa mga first user, so, kailangan yung i-enable yung developers option. So, sa mga hindi pa na sa mga hindi pa na enable yung developers option ng mobile phone nyo. So, ito po yung kailangan na gawin nyo. Punta kayo sa settings. Doon sa dapat may developers option kayo. Pag hindi yun nakita, so kailangan i-enable nyo muna. So, punta kayo sa software. Hindi pala, sa about phone. Ayan. Sa status, punta kayo sa status. Hindi pala sa status, punta kayo sa software information. Ayan. super information, tsaka itong version. Tap nyo lang ng tap hanggang sa may lumabas na warnings o kaya para lumabas tong developers option sa baba. So tap nyo, open nyo yan, at saka in-enable yung USB debugging. Dapat naka enable yan. Allow USB debugging. Okay, yan, nakakonekta na po yung Android po natin sa PC natin. So dito naman sa PC natin, ayan. So kailangan natin i-download yung activator nya. So yung link nasa description lang, paki-click or paki-download na lang. Pagkatapos nyong ma-download yung activator, ayan, open nyo. So ito po yung laman, ayan. Tapos nakakonekta po yung Android nyo sa PC. So ayan, punta kayo sa apps, open nyo yung apps. Ayan, need activation, diba? Download nyo na lang yung activation, tsaka tap nyo yung need activation. Ayan, tip nyo yung activate by PC or Mac. Ayan, PC yung gamit natin. Ayan, and then dito naman sa PC nyo, double click nyo lang yung activate Wi-Fi. Tapos maghintay lang kayo ng konti. Ayan, may lumabas na pop-up. Now please unplug your phone from PC. Ayan, unplug nyo po. Okay, and then balik nyo, and then try. Ayan, waiting activation po nakalagay. Ayan, so lumabas po dito, activation complete, please launch up Panda Gamepad Pro. Ayan, close na po natin, hindi na po natin kailangan yan. Back tayo sa apps. Ayan, activated na po. Ituro ko naman sa inyo paano gamitin yung app para maglaro ng Call of Duty Mobile. So una, naka-connect na po yung keyboard natin sa Android phone natin. Yung OTG, naka-connect na rin. May mouse na rin po tayo. Keyboard, connected na rin. Open na lang natin yung apps. Ayan, activated na po yung apps. Connected na rin po yung keyboard at saka mouse natin. Tap nyo lang po yung Call of Duty. Ayan. Kung mapapansin nyo, may mga numbers po na nakalagay. Yan po yung key mapping natin. Dito naman sa taas, ito yung apps natin. May pwede kayong mag-add ng button kung gusto nyo. Ayan, pwede kayong mag-add. Pwede rin nyo ring ibahin yung settings ng button nyo. So ayan, confirm. Hintayin natin. Waiting. Ayan. Nakapansin na po yung mouse. Ayan. Ayan. Okay. Reset. Ayan. Wala pong problema. Okay po yung apps na gamit ko natin. Ayan. Just siya. Ayan. Ayan, papakita ko po kung paano. So yung gamit natin na scope. Ayan. Pag ganito po, hindi may dapat po kayong ayusin dito. So ayan, click nyo lang yung apps. Delete nyo yung cursor. Punta kayo sa plus sign. Add nyo po yung site. Ayan. Kita sa taas, punta nyo sa gitna. Ayan, gitna, and then yung mouse trip po natin dito sa scope natin, and then click. Ayan, fix na po yung problema natin. Ayan. Ayan. Ito tayo. So sa settings na to, yung right click po natin naka-disable po. Pag nag-right click kayo, lalabas yung arrow. Ayan. So yung scope natin nasa mouse 3, naka-set up ng mouse 3. Pwede nyo ring ibahin yun. Depende sa gusto nyo. Ayan. Ayan, jump. Pull. Ayan. Sensitivity ng mouse natin, parang nasa PC lang. Ayan. Oops. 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 May bawa dito. Ayan. Yung mouse trip po natin. Ayan. Oh. Haha. So ayan guys, kung nagustuhan nyo po yung tutorial na to, please like and subscribe. Thank you.